Ito po yung pinaka Chevrolet na yun, pinaka fuel pump. Dat po yung out, dito po lalabas yan. Bubas yan? Yung iba po kasi may return dito, ito wala. Pinaka return niya nandito mismo sa loob. Tingnan nyo po dapat po dito lalabas yan Tingnan po kung saan lalabas. Ayun yan po, exit po ulit sa loob yung fuel pressure. Hindi na po lumalabas dito. Kaya isa rin po sa problema yan mga sir. Yan. Yan nasa loob po ng tangke, bumabalik lang sa loob ng tangke yung fuel pressure. Pero buo po yung pump. Mga sir, hindi natin mapakita yung plate number. Chevrolet Cruze po ito. Ayaw po ito mandar. Ang stock po ito na. Ilan taon na yung stock po sir? Hindi naman taon, mga 6 months, 5 months, mga 5 months. Ayun, sariwang-sariwa po. Ayun po, mandar niya. Kaya ang sabi po ni anong unang nag-scan, computer box nga raw. Napadala ng Chevrolet. Ayaw pupuntahan ng Chevrolet dito. Ay, hindi po makadala sa Chevrolet. Chevrolet po ang pupunta rito. Mandar na po yan. I-check na lang po natin yung linya nito. Nawalan po ito ng line dito sa relay na to. Galing po papunta pong PCM. Kaya tanggalin po natin to. Tingnan natin kung bakit nawala ang linya po nito. Yan. Yan po ang Chevrolet Cruze. Nga po pala si Chip Letlet, nga po pala kasama natin yung araw. Yung mga makina pong kinanggihan ng iba, kaya pa niyang buhayin. Nalet. Yan po, pinapaklas na po natin tong BCM na to. Tingnan po natin dyan sa loob niya ano problema niya. Dito maganda naman yung mga socket niya, wala namang corroded. Yan. So po natin to. Dapat lamig ito dito. Na-repair na po natin yung ano niya. Na-repair na po natin yung doon sa fuse box. Start na lang po natin mamaya mga sir.
Yun po mga ka-777, yun po. Pangilang araw na ba natin? Isama ko po si Chief Letlet yan. Chevrolet Cruze po ang trouble po natin. Nung una pong in-scan ko ay dito po mapasukan ng computer sa ECU nya. Kaya po tinry ko po ulit ang mga main relay, yung mga relay, kaso lang hindi po talaga makuha sa relay lang. Kaya binakos po natin computer, pina-repair po natin kay Mark Bultron. Yan, shoutout po kay Mark Bultron, siya po nag-repair ng ECU natin. Yun po, after po nung ma-repair, napasukan ko na sa scanner. Kaso alam po, di po namin napaandaragan kasi nga po, nung chinek ko po yun sa fuel pressure, napakahina po. Kaya ang ginawa po namin, pina-start ko kay, yan, kay pare, pina-start ko sa kanya, shoutout. Pina-start ko sa kanya, umi-start po, itong gamit namin, no? Yan. Tapos sinasalubungan namin, umaandar yan. Kaya sabi ko, fuel pressure, kaya ibinaba ni Letlet yung tanke. Ang sira po, ang naging sira po ay ito. Yan. Ito po, ang naging sira sa kanya. Binaba po yung, yung tanke, tapos pinarektahan ko po kay Letlet ito. Dapat po, kapag nirektahan po dito sa line, lalabas ang fuel dito sa out, papunta to dito sa fuel rail. Yan. Ito po kasing itim, pinaka fuel filter niya yan. Ito po yung fuel pressure regulator. Kaya ang nangyari po, ang fuel, hindi siya nag-exit dito siya nag-exit. Diyan nag-exit yung fuel pressure. Kaya ang nangyari po, low fuel pressure yung dumating doon sa injector. Ito po kasing injector natin, ang pinaka-maximum po niyan, kailangan mga nasa 60 PSI. Ito po yung pinaka niya. Kapag po inano nyo rito, on susi pa lang dapat sisirit na yan dito. Kailangan po kasi nagpupondo siya ng fuel dito sa line Yan. Dito po kung makikita nyo, walang return valve, walang diyan, return hose. Ang pinaka return hose niya nandun mismo sa loob ng tangke na yun, nasa fuel pump assembly. Kaya yun, magkano yung bili natin doon? 16 ba? Hindi mo natawaran? 17 yun, naging 16. Ayun, from 17, naging 16 po yung assembly yan. Binili natin. Yan. Kaya okay na po. I-road test na lang. Road test para makaramdam naman ng gulong to. Kasama po natin si Chief Letlet. Yan. Siya po in charge ngayon dito sa Chevrolet. Yan, okay na paandar na po namin. Shoutout na lang po kala Kuya Jun. Yan. Shoutout po kala Kuya Jun. Siya kay Kuya Mark Bultron, siya nag-repair ng computer box nito. Shoutout din. Ayan. Okay na po. Bibiruin lang po natin yung may-ari, sabihin namin tumirik na naman. Okay na po. Ayan, malay na po tinakbo nito. Mainit na yung makina nito. Ayan po mga sir, ito po yung Chevrolet, umandar na po. Niro-road test na lang po natin ayan po, road test na lang po tayo mga sir. Normal po, wala nang check engine. So nandun pa rin po yun. Ayan, may tinanggal po kasi sila sa engine sa makina, tinanggal nila thermostat. Kaya po nadidetect po ng computer.